nung isang araw pa nga tong balitang ito lumabas about sa Binance ano uh, kung saan binablock ito ng SEC or Securities and Exchange Commission dito sa Pilipinas para mag-operate. Ano nga ba ang nangyari? Anong magiging implikasyon nito sa sa atin ano? Uh, kabilang na ako doon kasi nagsimula po ako mag-invest sa cryptocurrency uh, through Binance. Naglaro din po kami ng aking uh, kaibigan ng tinatawag na Axie Infinity. Kinagamit po namin yung Binance sa pagbili ng uh, mga cryptos, ano? so, yun, SLP tokens and so on. So ano nga ba ang implication nito at tuloy-tuloy nga ba ang pag-block ng SEC uh, sa Binance dito sa Pilipinas? So basahin natin itong balita ano from Manila Bulletin. So marami naman naglabasan to sa iba't ibang dyaryo, sa TV ano. At basahin natin tapos tatagalogin natin. At may mga babala po dito sa mga nagbebenta diyan ng tokens, ng hikayat. So dapat n'yong mapakinggan to at kasi uh, ano to eh, parang makakasuhan ka kung ikaw ay magpo-promote uh, nito. So ganito po yung balita ano. Kusa natin. SEC daw ang SEC po ay sec Securities and Exchange Commission, ano? Blacks access to Binance crypto exchange dito sa Pilipinas. So, um, SEC is warning the public against using online cryptocurrency nga exchange Binance as it moves to have the platform block in the Philippines. So, yun nga, ano, binablock na nga ng uh, SEC itong Binance dito sa Pilipinas sa pag-ooperate nila. So yung move down nito is part of the regulator's activities aim at safeguarding the public from unregistered investment products. So doon pa lang po, dito sa linya na to, ibig sabihin po, hindi nakarehistro ang Binance sa SEC, which is dapat nakarehistro sila. Kasi po yung SEC na yan, di ba, Uh, forms of investment kasi to eh pera-pera din to. Uh, kahit token siya, siguro ang pagkakaintindi ng Binance dati ay no need sila mag mag-register sa SEC. Pero ngayon kasi sinisilip sila ng SEC ano, Securities and Exchange Commission kasi pera pa rin naman niya nag-iinvest pa rin ng tao. So Uh, sa pagpapatuloy natin sa advisory dated noong November 28, so uh, mga one week ago na yan, yung attack down noted that Binance is not authorized hindi pa authorized ano na magbenta to sell or offer securities to the public in the Philippines so pursuant ito sa Republic Act number no. 8799 ano or the Securities Regulatory Code SRC so ito makinig kayo no, kasi may mga babalaan dito at kung ito ay Alimbawa, um, uh, dati kasi bumibili ako ng mga, yun nga, mga tokens na yan. Uh, sa mga, mga tao rin, ano, nagbebenta. Sa ganyan, sa Binance and other. May MEXC pa nga eh. ano, parang gano'n. Uh, dun Doon din ako bumibili. So, may mga babala dito sa platform na to, ano. Kung kayo nagbebenta, bumibili, or nanghihikayat. So the SRT provides the entity seeking to engage in the business of buying or selling securities or as a broker dealer or seeking to create operate an exchange for buying and selling of securities must secure a secondary license with the SEC. So you know, Binance defines itself as a facility for trading financial instruments and offers investment products including spot trading. Yan, ginagawa ko pa in spot trading ano. Uh, open pa ako ng Binance, bumibili ako diyan, tapos tinitrade ko pag alam kong tutubo na ako ano, binebenta ko na siya. So spot trading using leverage future contracts, option contracts, cryptocurrency savings account, cryptocurrency staking services and platform for initial coin offerings. So alam ko sa mga nag-i-invest ito sa cryptocurrency gamit ang Binance, MEXC at other ano pa no platforms. Aware na kayo kung paano uh umiigo ito. I think Coins.ph ay hindi naman nabanggit dito sa mga user po ng Coins.ph kasi sa Pilipinas po ito I think registered. It check natin yan ano kung registered ang Coins.ph kasi ginagamit ko rin po ang Coins.ph before. Uh so SEC found that Binance daw has been actively employing promotional campaigns on social media. O naman po, para maka-attract talaga yun ng mga investors, buyers. Ano? Filipino to engage in investment and trading activities using its platforms. Totoo po yan kasi ah uh, paano ko po nalaman ang Binance is because of social media rin. Yan rin tayo nahikahin. But uh, sa experience ko po kasi medyo I don't know, hindi naman lugi. Mm kumita naman ako kahit papano sa pag spot trading gamit ang Binance ano. So natuto rin tayong mag uh, basa ng mga signals kung uh, bullish ba, uh, bearish, alam po 'yan ng mga nagtitrade dito. Pag bullish positive ano, positive yung market sa platform yan. Bearish medyo negative po 'yan. So dapat marunong po kayo din magbasa. Though uh, parang ano din siya eh? hindi mo rin talaga 100% mahuhulaan or mapipredict kung talagang um, tutubo ka or maganda yung market. So, pero mar marami pong paraan dyan. Ano? Marami pong paraan. So, uh, dito, based sa commission database, the operator ng platform na Binance ay hindi nga registered Uh, as a corporation po in the Philippines and operates without necessary license. So, wala po talaga silang license. So, bibilisan lang natin, ano? So, yun nga daw pong mga uh, nag-a-act as salesmen, brokers, dealers or agents, representatives, promoters, recruiters, influencers. Nako, sa mga influencers pero sa YouTube lang, hali na at uh, sa Facebook endorsers and enablers of Binance in selling or convincing people na mag-invest in, sa platform na ito, sa Pilipinas, even sa online means, may be held criminally liable under Section 28 po ng SRC. At mape po ng 5 million or suffer imprisonment of up to 21 years or both. So, pwede kayo magbayad ng 5 million Uh, magkakulong na 21 years or pareho. So, iwasan na po natin ang pag-promote at panghihikayat ng iba sa uh, pag-invest at paggamit ng Binance kasi nga po hindi sila otorosado at registered dito sa Pilipinas. Marami pa po ito, you no? Know? Uh, hindi lang talaga Binance to ito. Yung SEC daw has recently issued advisories then against similar entities like OctaFX. Alam ko parang may hindi yata si Manny, ay ko lang kung OctaFX ba yung kanyang uh, pin Pero promote Pero meron, may nag-promote po ng Octa FX. Octa Trading and My Trade, no? Marami po naglalabasin sa YouTube nito, ano? At sa Facebook. So, yan po. Iwas-iwasin natin. Lalo sa mga promoters dyan, ano? At mga nag-YouTube, uh, uh, mga content creator. Huwag nyo po munang i-promote ang Binance kasi po talagang delicate po yan. So, yun lamang po ano, uh, sundin lang natin yan para hindi tayo magka-problema. So, te, uh, till our next video po, marami po tayong pag-uusapan. Nagbabalik na po tayo dito sa ating uh, Richard.